Hello everyone! Welcome to my YouTube channel, Tita Inday and Reverso Wheelchair. Yes, mega shout out everyone. Welcome to my YouTube channel. Mega shout out everyone. I love you guys. Tay tay. Nagala-gala kahit masamang pakiramdam.厕所在里面。看鸭子不漂亮，鸭子啦，中间个啦。哦，我的巴山，你一直说有出去外面，去外面。玩吗？出来走一走吗？那现在我们出去啊！走一走，你又不走。你一直找出去，要不要出去冇？那现在出去啦，我们去爬山。走路跑就經過單熱出門來了。
dito sa namatay na kasi dito yung iba. Ayan. Ayan siya. Ayan na. Sakura, Sakura. Dito kami sa bundok. Ouch, mahulog pa ako dito sa lasang. Dito kami sa lasang. Ayan. The lasang is over here. Ayan. Lasang. Ayan. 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 Ito yung fine tree. Ano ba tawag nito? Ayan. Malaki na siya. Dito tayo. Iwanan ko yung dalawa dong gorang. Si Kulasa. Iwanan ko si Kulasa. At saka si Lola. Dito ako mga palangga. Samahan niyo ako. Ayan dito. Dito. Ayan. Ano na kasi siya? Tawag dito. Hindi siya maganda. Ayan. Hindi naman siya as in. Hindi siya maganda as in. Dito kami sa pinakabundok. Ano ba naman itong bundok? Dito. Wala namang maganda na view. Ano ba naman ito? To all my followers, thank you so much. So always watching. Naubo si Tita Inday. Tita Inday, driver sa wheelchair. Please don't forget to thumbs up. Always and follow my YouTube channel, Tita Inday and driver sa wheelchair.
等一下，帮忙我一下，我不能下来。哇塞！Dito kami sa bundok. Mga kalabs. Chali. Apa siya ay? Mahangin. Welcome to my YouTube channel. Mga palangga. Tita Inday, driver sa wheelchair. Ayan. Dito kami sa bundok-bundok. Sa mga bato. Dito kami. Ayan. Aray. Pag ako naligid, nahulog. Ayan. Dito maraming sakura, kaubanan sa mga hokara. Ano yan? Kanin, hokaron. Dito hokaron, takakaron. Ito kami, o diba? Tingnan nyo yan, mga palangga yan. Kita ko sa inyo, mga view. Sa totoo lang, mga palangga, masama yung pakiramdam ko kasi like something wrong ang pakiramdam ni Tita Inday. Yan, may ano doon, yung ayan, yung tubig, ayun, tubig yon doon banda, ayan, tubig yan. Tawag dito is soy ko. Tama ba po? Soy ko. Yo! How? Pa-picture na naman si ano. Okay. Dito. Dito kami. Bayaan mo yan, mag-alaga si Kulasa. Sana tingnan nyo ang sakura. Dito kami. Ayan, ang daming mga puno dito, mga palangga. Oh. Ayan. So, Ama, oh my God,